1, 2, 3, 4, 5. Ako tiis. 7, 8, 9. Ako tiis. Nagkoko tayo lang. Ganun mo. Ikat lang natin. Sige, pero naipatusok-tuhod. Kita sekolah awas last exercise. Okay, pamaul ako, umot lang. Ano tanga to, miga. Wah, to pamaul ba? Sana kusina nga pamaul kita kan. Mga bunal-bunalan na Kenapa yung nanat ayo pamuli Hai, kita kan. Oi. Oh, sa atas yan. Hah? Size ta. Labi ay size bro. Wala lagi kay kuan lagi sapatos lagi. Ano lagi sapatos oi? Ha? Ano lagi sapatos? Ah. Sobrasa ro oi. Patay. Ako ba? Patay. Kuan. Asik mo na. Kondisyon may kuan lagi kondisyon kay ko. Sapatos ah. Oh sige. Sige. Patay. Ikan kan. Gago! A few moments later. Pagkaya mo lagi. Mga gatulas, ano size? Kuan, pakat ngiring ito. Kuan ba? Slingat, skip video, tanaw ka. Ayun na bidaw. Skip video. Ayun na ko eh. Exercise tayo. Exercise tayo. Oh, okay rin, madara manig. Atik, kondisyon kayo kayo. Mada, okay na ka. Madama ka na exercise Kita ako lawas pamaul ako. Grabe. Woi, oke na ko. Aptek no? Aptek rin. Buwang na siya vitamin C. Buwang na siya vitamin C. Oh my God! Kaya. 2, 3, 4, 5, 6. Kaya rin. Lulo ko potasyon. Lulo ko potasyon. Gago! Unsa naman na. Kaya napas mo rin. Kaya rin. Napas mo ako. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay rin. Ipanuot ako. Gago! Few minutes later. Kuya, anak ka na mo. Ano nagpuyog sa mo? Ha? Ano man? Wike kay. Naman? Wiki kay.
Maluya, oy! Grabe naman, oy! Maluya! Grabe naman! Nakayawa sa bukaw! Nakuyawa sa bukaw! Ang grabe ako sa kanay! One hour later. Yaw, artido kay Kimloya, paspas kayo. Ito, Sam. Hindi kayo, dali kayo. Ikapatay. 12 seconds later. Hindi kayo na mo exercise, no? Paspas kayo, ah. May luya, ah. Shout out. Hindi ko lang nama, kakira. Ay na makikira. Due to public demand dahil nga. Due to public demand dying up. Gago! Pag mo make YouTube o Facebook page. Amo na mo ha. Follow, subscribe, like mo ha. Maglako mo ko ninyo. Ako mag-jogging ko kay nabitin ko sa ko. Exercise ay kuwang na kayo. Okay ba? Two hours later. Dadong ka na sa ospital ay basig matabang pa ni.